Kaapo, kakabsat, mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Nagrebkan, Bawang, La Union. Welcome to Vista Balili! Vista Balili po na name is nanggaling mismo sa pangalan ng river na Balili River. Nag-start ang Vista Balili noong October 28, 2025 po as idea lamang po ni Sir Felix Sanchez to sa Bawang to bring new attraction and revive the tourism dito po sa Bawang. Food and river park po siya wherein you can enjoy the scenery of a river. We have here from simple street food to high-end food po na kinikater ng Vista Balili. So meron kaming mga inihaw, meron din kaming mga inasal, meron din po kami mga lechon bellies and everything po na pwede nating makita sa mga malls or anywhere po dito sa La Union. Made of locals po ang karamihan po dito sa product natin. Vista Balili para po sa lahat for as long as qualify po siya sa mga qualification namin na inihingi po para sa quality food na required. Pwede po kayo mag-contact sa page na meron kami. Meron po mga contact numbers doon na pwede nyo i-message o kaya direct nyo pong message ang Vista Balili page po. Open po ang Vista Balili Monday to Sunday and nag-start po mag-operate ang mga stalls natin around 4 p.m. till 10 p.m. Meron din kaming bands during weekends po. Friday, Saturday till Sunday po. Ako, mga kaibigan, talaga naman pong super good vibes po dito sa Vista Balili. Punta na po kayo dito. Bawang La Union po ito. Ang daming food options, ang sasarap lahat ng pagkain, ang daming pagpipilian. At napakaganda pa po ng view. Champion talaga. Ang pagkakasa, nakapagod na dito, Segundo Distrito, La Union. Ito'y vlog ko na kayo. Bida.